isang low pressure area na nandito na po. So nararanasan na po sa mga sandaling ito ang mga pag-ulan dito sa may parte ng Albay, dito sa may parte ng Catanduanes, sa may Camarines Sur at saka Camarines Norte, kasama na po ang ibalang bahagi ng Quezon Province. So kung makikita po natin itong mga kaulapan na yan, ito po yung mga posible po na magdala po ng mga pag-ulan sa mga bahaging ito ng Kabikulan at saka po ng Quezon Province. So kung makikita natin dito sa infrared natin, so ito po yung dalang ulan dito po sa may parte ng Camarines Norte po sa kasalukuyan. Ada ng parteng Albay area po. Ayan siya. So ang low pressure area na po ito is pwede pong maranasan dito sa may parte ng Metro Manila sa araw po ng kinabukasan. Then dito po sa may parteng Quezon Province, Polillo at saka Aurora. So bantayan po natin ito, itong low pressure area nito. Ito ay pwedeng magdala ng mga pag-ulan sa araw po ng kinabukasan dito sa Metro Manila.